Hello guys! For today's video, mag-a-unbox tayo ng order natin from Shein. Ayan guys. So, ito. Ayan. Okay, so, i-unbox na natin. Tulungan nyo po. Sirain na natin guys. Hirap. Wow! Ang ganda. Ito po ay 14 plus cover. Ganda. Well, this is what I want. Ganda. Bagay ko sa cellphone ko. This is my jacket. Tingnan natin kung kasya. Oh, it's too big. Nice. Perfectly. Fit nicely for me. Okay. And then I have this. Oh, it's very nice. Tingnan nyo guys, napakamura nito. 600 pills lang. Sa Shein, 600 pills lang. Samantala pag bumili ka dito sa labas, ang mahal guys. 3.5. See how it's nice? I like it. Very, very nice. At ito po, bumili ako nito para sa sabon. Ayan. Para yung sabon, nag-i-slide siya. Ganito siya. Ayan. Ganyan. Tapos, tcharan! Diba? Maganda siya. Ganito yung step. Okay. Okay. Isa pa. May pa-heart-heart pa. Lola mo. Ting! It's nice, right? Very nice. Meron siyang handle. Ito din, isa din ito maganda rin. Half KD lang siya. Wow. Tapos meron din siyang handle. Ilagay mo dito. Okay. Dalawa yung sa sabon na binili ko. Ayan. Tapos, the last but not the least, AirPod. Mura lang tong AirPod guys. Buksan natin. Sealable mo. Pag nang buksan, mahirap buksan. Basta ito siya, mahirap buksan. Wala akong ayan, huwag ko na bubuksan. So, ayan lang guys. That's all for today. Yan. Bus na. Thank you for watching. Bye!